Partner! Ano? Eto na! Umuusok na naman. Yes, the Burnay is smoking. May kwento na naman ang ating Mahiwagang Burnay. Inhale, exhale. Bumabaho. Nagiging bad ang air. Oh, nagkakaroon ng pollution. Correct. Titigil mo na yan, Chipper. Baho? Tama na. Hindi na ako ingat. Binibigil ko na nga eh. Halos 20 linggo nang ipinagbubuntis ng asawa ni Tom Riles ang kanilang anak na si Scotland Bansley Riles. Shala ang mga pangalan ha. Bakit di ba natin maging friends to mga to? Kung Pilipino yan, Tom Riles. Diba? Ang anak kaya Scotland Bansley Riles. Diba? Nice. Halos 20 linggo na ang ipinagbubuntis ng asawa ni Tom Riles ang kanilang anak na si Scotland Bansley Riles. Subalit sa kasamaang palad, ay namatay ang sanggol. Ay, 20 weeks pa lang. 5 months. Alay, bakit? Namatay ang sanggol sa sinapupunan ng ina nito. Labis ang pagdadalamhati ng mag-asawa dahil sa sinapit ng bata. Ang sakit nun, partner. Lalo pa kung limbawa, first nila. Actually, kahit pang 15 nila eh. Diba? Yung the fact na meron ka mawala ng anak, it's always very painful. Masakit. Lagi masakit, 'di ba? Mawalan ka ng minamahal. At matapos ang masakit na karanasan, ay lumikha ng liham si Tom para sa anak niyang si Scotty. Ito ang liham. Basahin ang liham. Liham sa liham ha. Tama. Dear Scotty, Biyernes ng gabi ng una at huli kitang mayakap. Iyon na ang pinakamalungkot, pinakamaipagmamalaki, pinakamakadurog puso at pinakamagandang bahagi ng buhay ko. Dahil para sa akin, isang karangalan ang mayakap ka. Uy, no ba yan? Iyak pa ako agad. Mahaba pa to 6 pages. Ipunin mo muna yung luha mo, partner. Huwag mong labas, sayang. Wala pa. Konti pa lang yan. Konting kurot pa lang yan. Pero diba, ang ganda lang ng linya eh. Iyon na yung pinakamalungkot, pinakamaipagmamalaki, pero pinakamakadurog puso at pinakamagandang bahagi ng buhay ko na para sa akin isang karangalan ang mayakap ka. Scotty, proud na proud ako sa iyo, anak. Kahit na saglit ka lang namin nakasama, habang buhay na magmamarka ang buhay mo sa puso namin. Dahil sa iyo ay lalo kong minahal ang mami mo. Dahil sa iyo, mas lalo kong inalagaan ang mga kapatid mo. Kapag niyakap ko sila, nararamdaman ko ang presensya mo. Baya! Naiyak ako. Oh my gosh. Nakakalungkot alalahanin ang araw nang matanggap ko ang tawag ng mami mo. Sabi niya wala ka na. Gulat na gulat ako sa nangyari. Maayos naman nang ipinagbubuntis ka ng mami mo eh. Kaya hindi kami makapaniwala sa nangyari. Oo nga. Bakit kasi? Ginawa ko ang lahat para huminahon ng mami mo habang kausap ko siya sa telepono. At nang makauwi na kayong dalawa sa bahay, doon na kami sabay na umiyak dahil sa pagkawala mo. Noong mga oras na yon ay sinubukan kaming aliwin ng mga kapatid mo para hindi ka umiyak ng umiyak. Kadalasan ay lagi kong inaabangan ang araw ng Biyernes. Ang hirap pala magpigil ng sipon, no? Habang nagsasalita. Baka ako sa lumabas yan, kaya partner. Kaya nga, partner eh. Pasensya na. Jologs man, pero pupunasan ko. Walang tissue eh. Kamay-kamay na lang. Kadalasan ay lagi kong inaabangan ang araw ng Biyernes. Pero hindi ang araw na yon nang mawala ka. Hindi talaga ako nag-aahit ng balbas tuwing Biyernes. Kasi? Pero nag-ahit ako nung araw na yon. Yun na kasi ang natatanging araw na mahawakan kita. Na makakarga kita. Kaya gusto ko na maging maayos ako pag humarap sa iyo. Nang dalhin ka namin sa ospital, makulimlim ang panahon. Itong panahon eh. Nakadagdag pa eh. Hindi nakakatulong. Hindi nakikiisa. Hindi nakikiisa. May pinagdadaanan na nga. Correct, di ba? Kailangan makulimlim din ng weather. Di ba kasi partner, di ba? Nakadagdag kaya when it ng rains, lungkot it yun. pours, di ba? Oo. Na kung kailan ka minalas. Kung kailan ka nalulungkot. Correct, di ba? Saka madilim.
Di ba? Nakakadagdag na lalo ng kalungkutan. Sarap magmura ng ng nature. Ano ba problema mo, di ba? Nang dalhin ka namin sa ospital, makulimlim ang panahon. Parang nakikiramay din ang langit sa sakit na nararamdaman namin ng mami mo. Umabot ng 10 oras ang paglilabor ng mami mo. At sa mga oras na yon ay ipinakita niya ang pagmamahal at pananabik sa pagpapanganak sa'yo. Alam mo, ang mami mo, naiiyak ako. Nakakaiyak. Tapos nagpipigil ako ng sipon, luha. Ang hirap-hirap na trabaho ko. Pansin mo, dapat yung mga ganitong kwento, ikaw na magbasa. Ituloy mo na. Ang problema, marami kang likido sa katawan. Kaya nga eh. Ang hirap niyan, partner. Tama. Sige, ilabas mo na. At sa mga oras na yon ay ipinakita niya ang pagmamahal at pananabik sa pagpapanganak sa'yo. Alam mo, ang mami mo ang pinakakahanga-hanga at pinakamagandang babae na nakilala ko. Ang hirap. Pumigil na luha. Sayang walang camera. Direk ka. Pakikakuha po yung magandang camera natin dyan. Mapalad ako dahil siya ang napangasawa ko. Feb 28, Biyernes. 8:35 ng gabi nang maipanganak ka. At kahit na walang buhay ang mura mong katawan, nakita ko na punong-puno ka ng pagmamahal at katapangan. Oo. Paano mo malalaman na matapang? Oo nga. Baka may hawak na espada. May hawak na uterus. Look, Daddy. The bahay bata. Huwag ka magulo. May hawak na shield. Handang-handang sumabak sa digmaan. Hindi, pero ang tapang, di ba? Oo. At kahit na walang buhay ang mura mong katawan, nakita ko na punong-puno ka ng pagmamahal at katapangan. Ang mami mo ang unang kumarga sa'yo, tapos ako naman. Naghalo ang kaligayahan at sobrang kalungkutan habang hawak-hawak kita sa aking mga bisig. Iyak kami ng iyak ng mami mo. Ikwinento ka namin sa mga kapatid mo. Ano ba yan? Parang hindi ko na kaya basahin. Wala pa talaga tissue. Ano ba yung sleeves ng damit mo ang gagamitin mo, ganyan dito? Para diskarta. Hindi pa to bayad eh. Itong blazer na to. Hulugan eh. 7 pages more, okay. Ikwinento ka namin sa mga kapatid mo. Ini-imagine namin na kasama ka nila sa paglalaro. Masaya at punong-puno ng buhay. Kinantahan ka namin. Matapos namin kantahin ang huling linya ng Silent Night. Iyon na ang hudyat para magpaalam kami sa'yo. Hindi ako makakanta, may line dito na kailangan kumanta ako, partner eh. Ang lukot-lukot ko na kailangan ko pa kumanta. Ako na lahat. Para mapil ikaw, namin. partner, ang swerte mo, taga-control ka lang. Up, down, up, down. Lakasan ng volume, hinaan ng volume. Samantalang ako, nagpipigil na ng luha, kakanta pa. Ikaw lang may kaya niyan, sige, go ahead. Uy, kantahin mo. Matapos namin kantahin ang huling linya ng Silent Night. Silent Huling linya nga eh. Di ibig sabihin, ang Silent Night, first line yun. Tanga. Kaya ako nagbabasa eh. Huling linya. Sabi ko na ikaw na kumanta eh. Ibig sabihin, sleep in heavenly peace. One more, pangit. Kaya mo na pero kasi tama naman yung linya mo. Take 2. Okay na yun. Iyon na ang hudyat para magpaalam kami sa'yo. Ala ko mauto kita. Anak, okay. Bagamat napakaikli lang ng panahon na nakasama ka namin, mananatili ka lagi sa puso namin. Pinangalanan ka naming Scotland, Barnsley, Riles. Dadalhin namin ng mommy mo ang mga abo mo pagpunta namin sa Scotland. Ay kung Thailand. Try mo. Kailangan ko lang tumawa, partner, kasi naiyak ako. Kasi dadalhin sa Scotland. Bakit di ba kasi nakikialam eh? Doon naman talaga sila pupunta. Madalas ay hindi namin isinasama ang mga kapatid mo pag nagmamasyal kami. Pero sa pagkakataong ito ay gusto naming ipakita sa iyo ang buong mundo. Mahal kong Scotty, sobrang mamimiss ka ni Daddy. Mahal na mahal ka namin ng mommy mo. Magiging mas mabuti kaming mga magulang dahil sa iyo. Mahal naming anak. Maraming salamat. P.S. Ito ang litrato ng Kuya Tommy mo habang hinihipan niya ang birthday cake mo. Ano ba yan? Ay. Mananatili kang buhay sa aming alaala magpakailanman.
Nagmamahal, Daddy. Oy. Ay, salamat. Nabasa Natapos ko. din. Nabasa ko ng buong buo. Ang hirap niyan, partner, yung tipong kahit naman sino, 'di ba, yung mahal mo sa buhay. Tama. Na umalis. Iniwan ka lang ng ganun lang. na lamang. 'Di ba? Na hindi mo, lalo pa partner pag unborn. Yung hindi ka na nagkaroon ng pagkakataon na marinig yung unang halakhak. Hindi mo nakita yung unang banga sa mukha kasi nadapa, 'di ba? Nakakalungkot 'yun. Kaya nga ito po yung lagi ko pong natatandaan ko, partner, isa sa mga kwento sa Mahiwagang Burnay, yung Diary of an Unborn Child. 'Di ba? Na binasa natin noon. Kung ikaw nag-iisip ka na ipalaglag ang bata, lalo na 5 months, malaki na yan. Correct. Actually, dito sa Burnay na to, partner, pinakita yung picture ni Scotty. May mga kamay na, hindi man super develop, pero may mga kamay na. Oh. Diba? Bata yan eh. Tao na yan. Tao na yan. O, tsaka yung, may mga iba yung magkaroon lang ng beat, diba? Correct. Kahit dugo pa yun, correct. beat yun eh. Pagmumulan, di ba? The time na mag-meet si sperm at si egg, yung DNA. Ano yung DNA? DNA. Yung addition na sa side. Hindi ko sure eh. Yung DNA ng bata, na-form na, ibig sabihin, buhay alam mo na kagad kung kulot yan, kung 5 yung malalaking pores yan, kung 6 ang blackheads yan. Diba? Totoo. Tsaka dito, buhay na yun eh. Life. Basta magkaroon ng beat yung pinagsama na nanggaling sa nanay at saka sa tatay. Tama. It's considered life. Correct. Tapos, pag-iisipan mo na tanggalin, patayin. Samantalang may ibang mga tao, gusto nila madagdagan yung pamilya nila. Gusto nilang madagdagan yung mga anak nila na lalaruin nila. Correct, kasi para sa kanila talagang happiness yung magkaroon ng panibagong baby sa loob ng bahay ninyo. Kasi malay mo yung baby na yan magiging susunod na jowa ng pinakamayamang sultan sa Brunei. At yung baby na yan na magiging dahilan ng kanilang pagyaman. Tama, tapos hindi mo bibigyan ng chance na mabuhay. Dahil baluktot kang mag-isip. Tama, dahil sinabi mo nagkamali ka. Oh, wag ganon. Ay, nakakalokang kwento natin Mahiwagang Burnay na wish ko lang ma-post na sa Tambalan fanpage. Lahat po ng kwento natin Mahiwagang Burnay, makikita nyo po sa Facebook fanpage ng Tambalan. I-search nyo lang po Tambalan. Kung halimbawa po hindi nyo pa po nakikita kasi hindi pa po namin napopost, diba? Tingin-tingin lang po kayo. Basta like our fanpage. Thank you, Mahiwagang Burnay. Sakit sa puso, no? Kumikirot-kirot siya, partner. Pero sana totoo yun. Sana ma-realize natin yung pagpapahalaga sa buhay. Tama. Yung mga bagay na pinag-iisipan nating tanggalin, lalo ngayon kumitil ng sanggol. Kahit na sino yung mga matatanda na gusto nyong kitilin dahil may galit kayo, wag niyong gagawin. Di ba dahil may kaaway ka, gusto mo patayin. Correct, di ba? Yung pagkitil sa buhay, kabisyo. Hindi mo alam kung sino ang iiyak kapag ka nawala yan. Tama. Meron yan sinusuportahan, may nagmamahal dyan, may jowa yan, may anak yan. Tsaka wala may tatay yan, may nanay yan. Correct, walang satisfaction na makukuha ka dyan. Kapag ka pumatay ka. Oh, may mga magbubunyi, yung mga demonyo sa impyerno nagbubunyi para sa iyo. Dumating na ang kapalit natin. Madadagdagan na daw sila. Oh, 'di ba? Pero gusto mo 'yun, nagbunyi yung mga kampiyon ni Satanas. Tama, 'di ba? Wag po nating kikilin ang buhay ng iba. Tama. Thank you, Mahiwagang Burnay. Salamat sa napakaganda at touching na kwento muli. Ayan. Thank you and good luck. Salamat po sa pagtutok. Dr. Salome Arinduque, bakit wala ka sa conference? Tumatakas po yan, may conference po pero nandito po sa loob. Baka kung ano pa sabihin natin, tapusin na natin to. Salamat! Thank you, Lining. Salamat. Salamat sa lahat ng mga nakatutok sa amin, lahat ng mga nag-aabang ng kwento ng Mahiwagang Burnay. Salamat po sa suporta. Mamaya ulit, syempre, hindi pa tapos ang tambalan. Hanggang alas 12 pa tayo. Tama! Ito ang tambalan ng isang balasubas. At ng isang balahura. Ako po kasi Nicole Yala. At ako naman, si Cambio King Chris Chuper. At ang aming tanging paalala na dapat ay memorize na. Sabay-sabay tayo mga kabisyo. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!